idol, bagong-bagong Gixxer 150 Fi. Yan po yung color na metallic Triton blue. At syempre, bago din po yung kanyang decals. Mas plastic at mas maangas po yung tsura na ngayon. At syempre, itong ating unit na to ay binili po ng ating idol. Cash po yan at kanya pong pina-activate na at nirelease na. Again, 2021 Gixxer 150 Fi ay may bago na rin pong cash price. Ngayon po ay 94,400 pesos. As of today mga idols, ang ating nakikitang problema lang is hindi po ganun kadami yung mga units na nirelease ng Suzuki Motors Philippines. Kung pupunta po kayo ngayon sa mga Suzuki Motorcycle Shop, halos wala po kayong makitang ganitong color, yung bagong decals at bagong color. Kasi nga limited lang yung mga nirelease nila. Hopefully in the next month mas marami na po, mas marami tayong choices. Hindi lang po itong blue, meron din yung metallic black at yung kanyang red. Again mga idols, kung gusto nyo pong bumili, pwede ko pong i-share sa inyo yung contact number po ng mga Suzuki 3S shop na available sa mga stores sa malapit na lugar ninyo. Tignan nyo lang po yung ating video description. Pwede nyo pong tawagan yung mga number na yan at contact person na rin, nalagay na rin po natin para hindi po kayo mahirapan. Tumawag muna kayo sa mga store at itanong nyo kung may available na ganitong color version. Ang Gixxer 2021 new color at decals mga idol. Again, itong bagong Triton blue na to at meron pang dalawang kulay yan, yung color black at yung red. Para sa akin itong blue mas magandang tignan kasi angat na angat po yung kanyang decals na Gixxer dyan. Plus yung combination blue, white and black. Ibig sabihin mas maganda po yung timplada ng combination nito. At sa akin okay po ang forma niyan, talagang pag nakita nyo po sa personal talagang mapapawaw ka talaga. Ang ganda po ng kanyang combination at yung kanyang decals sakto lang din, malaki yung pagkakagawa. Yan po yung ating idols, yung may-ari po ng unit na to at siya po ay talagang binili niya ng cash. Shoutout po sa kanya, si Andy Gamesa from Silang, Cavite. So idols, ride safe talaga dyan at syempre pinartneran niya ng magandang helmet dyan para mas astig at mas pogi. At syempre kung gusto nyo magkaroon ng malaking storage box, lalagyan mo ng alloy box sa likod. Nakapareho din yung color niyan. Yan po idols ang ating Gixxer 150 Fi. Price po niyan again 94,400 at pwede nyo pong bilhin yan sa ating kaibigan na dealer. Yan po ang Quanson. May minimum down payment po kung gusto nyo installment 13,800 at kung gusto nyo po ng amortization 1 year 9,068, 2 years 5,372, 3 years 4,500 at may rebate pa po kayo na 200 pesos. Kung bibili naman po kayo nga, may mga previous na kasama yan gaya ng free helmet, t-shirt, plate holder at syempre meron niyang 1 year registration fee at 1 year TPL insurance at syempre meron din siyang 3 years free service mga idol. Kung titingnan naman po natin ang mga specs ito, fuel tank capacity niyan 12 liters at matipid na po sa gasolina yan. Fuel consumption 40 to 45 km per liter. Ibig sabihin idols, malayo-layo na po mararating natin at kung 12 liters ang kasa dyan, ilang araw o baka isang linggo baka hindi maubos yung full tank na dyan. Again, sa engine specs ito 154.9cc 4-stroke 1 cylinder at yan po ay single overhead cam ang kanyang camshaft. Naka 2 valves po yan at yan po ay air cool. Electric starter lang po, wala po siyang kickstart at yan po ay pwede nyong patakbuhin via mechanical 5-speed transmission. Yan mga idols ang ating Suzuki Gixxer 150 Fi. Kung gusto nyong bilhin yan, napakastig at napakaporma ng kanyang itsura at syempre hindi rin matatawaran po pagdating sa performance. Suzuki po talaga, quality ang mga parts nyan, syempre Japan maximum power nyan 13.95 horsepower at sa kanya naman torque ay 14 Newton meters. Ganyan po kalakas yan. Acceleration po nito, ma-reach nyo yung 0 to 100 km in 15 seconds mga idol. At average niyang takbo 115 km per hour yung top speed. Ganun po kabilis yan. Of course, pag ganitong gamit mo, napaka-pogi, takbong lang tayo, sakto lang. Huwag naman masyadong mabilis para safe din tayo mga idol. Front suspension yan, telescopic fork po yan. At yung kanyang rear, naka-swing arm na single monoshock po. So yan po idols ang ating mga specs para sa ating chassis. Ang kanyang suspension, talaga naman po maganda po ang damping at rebound itong ating monoshock suspension sa likuran at sigurado ko hindi masyadong matagtag yan. Siyempre kung tatanungin po nyo yung kanyang seat height,
790mm po. Saktong-sakto sa mga average Pinoy riders. Kung 5'4 or 5'5 height mo, walang problema yan mga idols. At yung kanyang seat, separate layer po yan. Yung pillion niya, okay naman po para sa ating mga OBR. Saktong-sakto rin yan. Of course, yung kanyang taba, overall width 785mm at yung kanyang wheelbase 1340. Ang kanyang tangke, talaga naman po para talagang sa mga gwapo nating idols dyan. Napaka-masculine po ng kanyang design at swak na swak po yung mga hita nyo dyan. Hindi kayo masyadong bukaka dyan mga idols. Again, ground clearance po ng motor na to 160mm. Sakto yan, lalo na kung medyo may matubig o baha. At syempre yan po ay may center stand at side stand sa convenient na rin po natin pag nag-ride tayo. Again, yung kanyang sporty muffler, may double barrel type po yan at yan ay parang kala mo stainless. At syempre, maganda rin po yung exhaust sound note niyan. Panalong-panalo na rin. Plus, maporma po talaga. Dito pa lang sa exhaust na system niya, talagang okay na wala ka nang babaguhin dito para sa ating Gixxer 150 Fi na to. Swak na swak talaga mga idols. Pagdating naman sa kanyang sukat ng gulong, ang rear tire size niyan 140/80/17 at yan po ay tubeless na. So maganda po yung ating gulong, very wide, panalo. Para naman sa brake, ang kanyang rear naka single hydraulic disc po yan at yung naman kanyang harapan din ay naka disc brake din po, single hydraulic disc. Dito lang po tayo kinulang, sana naman nilagyan man lang kahit single equipped na ABS system, at least mas safe po ang ating takbo ang ating ride. Ang kanyang wheel ay gawa po sa alloy at syempre yung itong ating color na to, yung metallic black din po yung kanyang color para sa kanyang wheel. Again, ito po ay merong Suzuki Eco Performance Technology, napakatipid po sa gasolina at meron din siyang 5-speed manual. Panalong-panalo mga idols. So, sa mga pagdating sa specs, performance, handling, talagang subok na po ang ating Gixxer 150. Plus yung kanyang instrument panel, yan po ay fully digital speedometer at syempre yung lahat na po ng inyong information nandyan. Plus yung kanyang ignition key ay meron na ring shutter lock mga idol para safety ng ating motor. Again, Suzuki 2021 Gixxer Fi, yan po may tatlong kulay. Yung itong nakikita nyo sa video, yan po yung metallic black, at yung nauna nating video, yun naman po ang metallic Triton blue, at itong kanyang isa pa yung sparkle red. Napakastig po ng mga color combination na to at bumagay po yung kanyang Gixxer na bagong decals mga idol. Gusto nyo pong bumili, nirecommend ako sa inyo ang ating kaibigan na dealer. Yan po ang Gwanson. Pwede nyo pong tignan sa ating video description ang mga store na malapit sa inyo. Nandyan na rin po yung contact person at contact number nila. Tumawag po muna kayo sa kanila or mag-text bago kayo pumunta sa store. Itanong nyo po muna kung may available na units ng mga bagong Gixxer 150 Fi. At kung gusto nyo naman yung makita yung mga unit na personal, yan, you can visit the store mga idols. Again, pwede nyo pong i-like ang ating FB page, Boyet Salabarria. Pwede ko pong makatulungan kayo. Pwede nating i-PM yung mga idols natin sa Suzuki, baka may available na unit at makatulong din sa inyo. Siyempre, huwag nyo pong kalimutang i-like, i-follow ang ating FB page. Plus, huwag nyo pong kalimutan din na i-subscribe ang ating YouTube channel, Boyet Salabarria po. Sigurado po na mas marami pa tayong motorcycle news at update para sa inyo mga idols. Kaya tumutok po kayo sa ating channel. Lagi po tayo mag-update sa inyo. At kung may gusto man po kayong ipa-review or ipa-vlog sa atin, why not? Kung may available po, gagawin po natin yan mga idols. Salamat mga idols sa inyong suporta at pagtangkilik. Ciao!